DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Terra. DJ Titangelo. And this is Basha's Secret File. Si Basha na itinakwil ng kanyang pamilya dahil sa siya ang nag-alok sa kanyang mga pamilya o sa kanyang tatay, nanay, kapatid na pumasok sa cryptocurrency na bigla na lang nag-fail. Ay, so ngayon, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin na nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin. Basha, hindi mo masisisi ang pamilya mo dahil din sa maling ginawa mo. Okay, na-scam ka pero hindi yung perang nawala sa kanila, kundi pati na rin ang anak ng ate mo. Siguro, let them be for now. Hayaan mo muna na maramdaman nila kung ano man yung sakit o hinanakit na nararamdaman nila sa pagkakataong ito. Hayaan mo rin na unti-unting mawala yung galit nila sa iyo sa tamang panahon. Sa ngayon, mataas pa yung mga emosyon, kaya naniniwala ko sa time will heal the pain that you had. Aray, may ganun pang English. Eto naman ang sabi ni Alvin Peliano. Napakahirap ng ganong sitwasyon. Yung buong pamilya, tinalikuran ka. Pero sana, hindi ko si ganun ang ginawa ng iba mo pang mga kapamilya. Naiintindihan ko yung ate mo. Pero yung tatay, nanay mo, at yung bunso mong kapatid, di lang naman sila yung nawala ng pera, ikaw din naman. Dapat nga kahit papano, inuunawa ka nila. For sure, marami ka namang mga magagandang nagawa sa kanila. At hindi mo naman sinasadyang masaktan sila dahil sa pagkawala ng pera nila. Yun ang sabi ni Alvin Peliano. Totoo, hindi naman niya intensyon na manakit eh. Eto naman sabi ni parang Jobert Vertudazo. Nakakalungkot ang nangyari kay Basha. Marami talagang pamilya ang nasisira o maraming relasyon ang nasisira dahil sa investment na yan. Naalala ko tuloy yung boss ko noon, na-scam din sa investment. Nakita ko kung paano sila nag-iyakan. At ako, nabiktima na rin ako niyan. Naalala niyo pa ba? Yung blah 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 blah. Di ko na babanggitin to ha. Yung kahit 30K lang yon, masakit pa rin sa akin. Shoutout po sa Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme, Rojon Gabatino, Jepon, Ken Vertudazo, and Jeden Sheriaka. Eto pa sabi ni Jason, move on and start a new life. Walang may gusto niyan at lalong hindi mo ginusto yan. Aral na sana sa atin ito na mag-research ng maigi kung legit ba ang investment. Cryptocurrency company na yan para hindi tayo mabiktima. Dahil pa nag-comment sa ating secret file for tonight, may gusto lang ako i-share. Alam mo ba yung mga magulang ko na scam na rin sila before sa isang insurance company? Hindi sa cryptocurrency pero isa sa mga pinaka-memorable na linyang ibinanggit sa akin ng mama ko was, if it's too good to be true, it's not true. Kapag masyadong malaki yung balik o kapag alam mo na meron talagang babalik sa'yo na parang, wow, ang ganda nito, ang ganda ng offer, blah, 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 hindi daw totoo yun. So, wag kang agad-agad kakagat sa mga ganon. Yun yung sinabi niya sa akin. Kaya dapat hindi naghahangad ng malaki kaagad. Di ba maraming pangako na sinasabing, kapag nag-invest ka ng ganitong amount, babalik ng 10% next month, tapos ibabalik ko pa yung ininvest mo. Monthly, may makukuha ka. May mga ganun eh. Huwag ka maniniwala dun.
Scam yun. Scam yun. Walang ganun. Never ka pa na-scam? Kailan ba ako na-scam? Siguro sa mga maliliit na bagay lang. Hindi ako nagpapa-scam ng malalaking bagay. Siguro, matuturing kong scam yung pinautang ko, tapos Hindi na binayaran? hindi na binayaran. Pero hindi naman ako naniningil eh. So, yun na yun. Wow, mabait mo naman. Oh. Utang ako sa'yo, dude. Mabait mo naman doon. Shout out sa'yo. Pwede mo naman banggitin yung pangalan Si kung Kotse, gusto mo. ganun. Kaya nanari ko yan. Vlogger? Oo. Oo. Hindi na nagbayad. Nagbayad. Hirap sa buhay ngayon. Yun naman, yung pamilya naman nila, 3 silang vlogger na magtatatay. Ay, grabe na. naman. Ba't ganun pinabanggit dito? Hindi, joke lang. Grabe kayo. Di kayo nagbayad kay Okay Tayo na. Angelo. Pang-treat pa naman niya yan sa amin dito sa Love Radio. Bayaran niyo na siya. Ganyan. Kaloka. Pero tama ka dun sa sinasabi mo na hindi ka dapat mapaghangad ng sobra. Yes. Sobra-sobra. Naniniwala pa rin ako dun sa part na kailangan mo dumaan dun sa mga mahihirap na proseso para makamit talaga yung hinahangad mo. Kapag masyadong madali yung pagkita ng pera sa'yo, parang feeling ko may mali. Tsaka huwag tayong masilaw agad-agad sa pera. Yes. Pag-aralan natin. Kasi alam mo, dude, na-realize ko dito sa kwentong to, I mean, sa lahat ng mga naririnig kong mga scamming incidents, sa iba't ibang buhay ng mga tao, sa iba't ibang kwento mula sa iba't ibang bibig, ang na-realize ko doon, hindi porke may nag-alok sa'yo na, maganda to, blah, blah, blah. Ibig sabihin, yun na yung sisisihin mo. Hindi, kasi may sarili ka pa ring utak, diba? Para magdesisyon kung oo ka o hindi. Hindi dapat full yung sisi doon sa taong nag-alok sa'yo. Oo, meron siyang kasalanan. Part of the process Yes. siya. Yes. Pero hindi dapat niyang i-bear lahat ng consequence na yun. Kasi you also did your part. You have a share doon sa mismong pag-oo mo doon sa investment account na yun. I agree. Kaya sobrang bigat nitong secret file na to eh. Kasi tinakwil siya, dude eh. Mahirap. Ano bang dapat gawin ng sender natin? Move on na lang talaga? Santabi na lang yung pamilya niya? Hindi pwede. Dapat unti-unting maintindihan din ng pamilya niya na hindi naman niya intensyon na maloko. Gusto niya ba yun na lokohin yung pamilya niya? Maloko yung pamilya niya? Di ba wala namang ganyan eh. Siguro talagang nagkamali din itong letter sender natin na maengganyo yung pamilya niya na pumasok doon. Kasi akala niya kikita ng malaki. Pero dapat, hindi lang, tama ka eh. Huwag mong isisilang dun sa nag-imbita nagpasok sa'yo. sa'yo. Oo, nagpasok sa'yo. Kasi unang-una, ikaw pa nga yung excited na ganito kalaking pera yung ipapasok ko kasi mukhang malaki talaga yung ibabalik. Totoo. Pero yun nga, 50-50 yan eh. Dapat naiintindihan din nila na may end din sa kanila, na mali talaga nila yon. At may mali din naman na may nag-imbita din sa kanila. Di din kasi naman nila malalaman yung ganong negosyo kung Hindi dahil sa sender natin na Yes. si Basha. Totoo naman. Pero yung itakwil mo, yung sarili mong kaanak kadugo, na wala namang intensyong ipahamak ka o saktan ka. yun nga. E di sana binigyan na lang nila ng ultimatum or sana sinabihan nila na, sige, subukan mo na lang na ibalik kahit kalahati sa amin. Alam mo yung ganong klaseng kompromiso na lang. Or kung sakali man, sige, naiintindihan ka namin, pero okay lang ba kung sakali, shoulder mo muna to, ikaw muna magbayad ng nung ibang mga pinag-invest namin habang hindi pa binabalik yung mga pera. Yung mga ganun ba? Wala namang masama makiusap eh. Lalo na sa kapamilya mo, 'di ba? To be honest kasi, kapag ikay naloko, pag-iisipan mo din ng masama yung tao nag-imbita sa'yo eh. Isipin mo na siya din parte ng mismong scheme na yun. May porsyento. Kaya mahirap talaga maging middleman. Middleman. Yes. Yung tipong kumokonekta ka dun sa mismong nasa top at kumokonekta ka doon sa sa mga investors. Yes, mahirap yan. Wag niyong papasukin yung Parang grabe ganyan. hugot mo dun sa pagiging middleman, no? Oo, mahirap yan. Sobra talaga. Kasi, at the end of the day,
ikaw maiipit eh. Burger yan eh. Kung ano yung kasalanan nung nasa pinakatuktok na utak talaga niyan, sa'yo yung ano niyan eh, backfire niyan. Oo. Tapos kung ano naman yung galit din nung taong na nag-invest dun sa pinaka na utak talaga nung yung ino-offer mo sa kanya, na pinakilala mo sa kanya, hindi naman yun kagad yung sisisihin niya, ikaw eh. Kasi ikaw yung kilala eh. Ikaw yung kilala eh. Ikaw yung point nagpakilala person. eh. Totoo. So, dapat wag na wag mo nang gagawin yan. Oo. At saka, dude, alam mo, na-realize ko, nag-host ako, kung di ako nagkakamali, last time, ng Securities and Exchange Commission. Yes. Everything about it. Ito yung dapat yung mga businesses registered siya under SEC. So, para maiwasan yung mga scams Kahit ng mga naka-registered. companies, ganyan, kailangan registered pa rin. Kahit naka-registered, di Talaga meron. ba? Oo, Mayroon pa rin? meron pa rin. Hindi, pero at least, kumbaga may legal na mga pagdodokumento and everything. Kumbaga, it's also one way of checking eh. Diba? Yung mga ganun. Wala lang. Kumbaga, na-realize ko na ang dami mong dapat ikonsulta bago ka umuo. Naalala ko dati rin yung kuya ko, may pinapasok siya sa akin investment. Ito gaganda yung ganito mo. Pero kasi hindi ako mahilig sa ganun eh. So I said no. Yes. Dahil una sa lahat, di ko naiintindihan yung mismong negosyo. Pangalawa, conservative ako pagdating sa pera ko. Pangatlo, wala akong extra money nung time na yon. At pang-apat, hindi ako masyado naniniwala or hindi talaga ako naniniwala doon sa gaganda agad yung ng pasok ng pera mo. Hindi ako naniniwala talaga doon. So, racket lang ako ng racket. Pinapagod ko yung sarili ko, ganun. Sa akin naman mga kabisyo, kung talagang na-encourage kayo na pumasok sa ganyang negosyo, tingin ko mag-invest lang kayo ng tama. Tamang amount lang, yung sobran lang talaga ninyo, wag yung mauubos kayo. Yun ang pinakatamang konsepto dyan eh. Talagang tamang dapat gawin. Yung alam mo at kaya mong mawala sa'yo, yung i-invest mo, para hindi ka masaktan. Totoo. Naalala ko nga may kasabihan na, do not put all your eggs in one basket. Yes. So, wag mo ilagay lahat ng itlog mo sa iisang lalagyan lang. I-spread mo yan. Nang sa gayon, marami kang sisiw at maging manok na sila eventually. Kung sakaling bagyuhin yung isang parte, di ba, nang pinaglagyan mo nung mismong itlog mo, at least meron ka pang pwedeng makuha dun sa kabilang parte o sa lugar. Kung sabihin man nila na wala kang pang-invest doon sa kanila, di okay. Alam mo naman yung sa sarili mo na may tinatago kang marami. Hindi, kung ito lang yung kaya mong ilabas at yun lang kaya mong pasunog, go lang. Hindi mo naman kailangan pakita sa kanila kung anong meron ka. At hindi mo naman kailangan din na sunugin kagad o mag-invest ka ng napakalaki para kumita ka kagad. Try mo muna. Oo. Try mo ng 3 taon. Kung talagang 3 taon, consistent ganun yung kita, o di magdagdag ka ng kaya mo ulit sunugin. Oh. O kaya yung kinita mo, parolyuhin mo lang din ulit doon. Tanggalin mo yung una mo talagang pinuhunan. Yung mga binigay nila, yun ang mo. Hindi po yan sa 1 taon, 6 na buwan. Hindi po dyan nasusukat yan. Mahabang panahon po para malaman talaga natin kung legit. Oo. May mga kumpanya nga po na matatagal na pero bumagsak, scam pa di ba? Oo. Hindi biro Kaya doon na lang talaga. talaga sa mga sure ka. Kung Sure ka. medyo conservative ka, mga bangko. Yes. Diba? Yung bangko talaga na alam mong Puti na ng mata mo, wala ka pa na. Pero yung alam mo na alam mo naman na maganda yung reputasyon. Yan. Oo. Pero kung may 100 million ka naman, no? Laki ng tubo niya. Pero iba din naman. Iba din naman yung mga ng bangko. Madami sila dyan. May UITF, Yes. diba? May mga kung ano-ano pang short-term investment, ganyan. Meron pang time deposit, Yan. ganyan. Tapos tataksan lang tayo, no? Hindi, charot lang with Harot. Anyway, Basha, sana mag-heal kayo lahat and sana talaga ay unti-unti, 'di ba? Ma-repair kung ano man yung meron sa inyo. Hindi kailangan pilitin eh. Sabi nila, 'di ba, time heals all wounds. Pero I also believe in the fact na it is what you do with the time that heals you. So, kung anong gagawin mo dun sa oras na ilalaan mo sa paghilo mo,
yun yung mas makatutulong sa'yo para maghilom ka. So, kung kinakailangan mo na lumipat na talaga ng ibang lugar para doon kayo tumira ng mister mo, kung kinakailangan mo na mag-abroad, kung kinakailangan ninyo na kailangan mo magpadala ng sulat sa mga magulang mo containing all the messages na talagang gustong sabihin ng puso mo, gawin mo. Nang sa gayon, mapalaya ka man lang, 'di ba? Doon sa sakit talaga ng nararamdaman mo. And it's one way or a start na rin para tuluyan ka makapaghilom. Sa akin naman, wag mong ilayo yung relationship mo sa pamilya mo. Kahit na galit sila sa'yo, di ka na pinapansin. Kasi at the end of the day, marirealize nila na, okay. Hindi niya talaga intention yung mga panahon na maloko kami. Gusto niya lang din kami kumita. Gusto niya lang din kami matulungan na mapakilala yung ganong negosyo. Pero, nag-fail eh. Wala tayong magagawa. And naniniwala din naman ako na maiintindihan ka din ng pamilya mo. Dahil hindi naman mas matimbang siguro ang pera sa kadugo, di ba? Sa taong kamag-anak talaga nila. Sana, dude, kasi may Sana. iba matimbang na talaga Yes, pera ngayon. yun na nga talaga, di ba? Pero sana naman. Sana dumating yung kalinawan na yun dun sa utak ng mga pamilya niya. Yes. Yun lang. So anyway, sa mga kabisyo natin nakikinig ngayon na gusto magbahagi ng kanilang sikreto, send nyo lang po sa akin yan, raketera@gmail.com. BRB as in bathroom break for top secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Basha's Secret 5.